What's up guys? So for today's video po ay i-share ko po sa inyo or ituturo ko po sa inyo kung paano po natin i-transfer ang laman ng ating Gcash papunta sa ating Coins.ph po. So una-una po sa lahat is open lang po natin ang ating Gcash account. Ayan, so mag-sign in lang po tayo. Ayan, so make sure po na fully verified na po ang inyong Gcash account at ang inyong Coins.ph account. So, i-click lang po natin itong send money or itong bank transfer po. Ayan po. Ayan, bank transfer or send money. Paras lang po yan sila. So, dito po sa bank transfer, ayan, so pipiliin lang po natin dito yung DC Pay or Coins.ph po. Ayan, Coins.ph or DC Pay. Ayan po yung bank. Ayan, so click lang po natin yan and then ilagay lang po natin dito or input po natin yung amount na gusto natin i-transfer. So, ako gusto ko i-transfer is 500 pesos po. Ayan. So, lagyan na po natin dito sa account name yung account po na ginamit nyo din po dun sa Coins.ph nyo po. Ayan. Make sure po na tama po yung i-input nyo na account para po di po kayo magka-problema. At yung sa account number po is yung account po, ay yung number po na ginamit nyo sa pag-create ng inyong Coins.ph po. Ayan. Itong send receipt po is optional na naman. So, kung gusto nyo din lagyan, pwede din naman po. Ayan. And then, click lang po natin itong send money. Ayan, so double check po yung information. Ayan, so tama na. So click lang po natin itong confirm. So bali wala po itong fee sa pag-transfer, libre po ang pag-transfer sa ngayon, pero next month po by November is magkakaroon na po siya ng transaction fee na 15 pesos po every bank transfer. Ayan, so natin yung okay. So hintayin naman po natin na may ma-receive tayong text or email po. Ayan. Ayan, so you have sent 500 and then you have successfully added 500 to your Coins.ph. So open up natin yung Coins.ph account natin. Kung nag-reflect na nga po ba yung ating kinash in from Gcash. Ayan, so makikita nga po natin dito sa ating history. Click natin dito sa ating history. Ayan. So, ayan nga po, dumating na nga po yung ating kinash in from Gcash na 500 pesos. Ayan. So, naging 925 na po yung balance ng aking Coins.ph po. Ayan. So, kung mag-transfer naman din po kayo from Coins.ph to Gcash, ang gagawin nyo lang po is click nyo lang po itong cash out and then click nyo lang po dito yung e-wallet at hanapin nyo lang po yung Gcash. Ayan. Ayan po yung Gcash. So, input lang po natin dito yung amount na gusto po natin i-transfer. So, bali, from Coins.ph po, from Coins.ph to Gcash po, ay wala po siyang transaction fee. So, free lang po ang pag-transfer po. Ayan. Free. Unlike po sa Gcash ngayon, or by November na magkakaroon na po sila ng transaction fee na 15 pesos. Ayan po. So, click lang po natin yung next doon para mag-process po siya. Vice versa lang po yun.
Ayan. So, transfer ko yung Gcash ko po into coins kasi dito po kasi ako naglo-loader po kasi malaki po kasi yung rebates dito sa my Coins.ph. So, yun lang po. Thank you for watching. Please subscribe po pala and i-click nyo lang po yung notification bell to all para lagi po kayong updated sa mga bago po uploads. Salamat.